Harap. Sino ba yan? Sino yan? Sino to? Wala ba tayong in-order? Crazy, ano yan? Ha? Ano yan, baby? Para sa yan. So, dumating na guys yung sa Amazon namin. So, before anything else, kailangan mong sprayan ng alcohol, guys. Just to make sure. Ganyan din yan kanina. Nung nag-unbox ako ng, nag-unbox ako ng watch. Meter-meter din siya. Oh, from Amazon. Laki, no? Kailangan pa na ng trolley kanina dyan, eh. Tingnan mo nga. Kasi, tada! Tada! Can you show it, please? Tadan, Chiki. Tutuwa si Chiki. Wow! And how do you assemble this? Huh? That's it. That's it. It's not it. How di Carabao? Matigas? How's the quality naman? It's okay. How much is it nga? 50. 50 ba? Or kasi may discount nung time na? 450. I think 79. If I'm not mistaken. It should be like this, right? Yes. And then this one. Whoop, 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 whoop. This one's gonna here. Ang bilis mo naman. How do you do this? How do you assemble it? Mumoo bear. Diba? Oh. Oh, paano na? Ano? Ganyan yan. Dapat na-scam ba tayo? Charik. No. Nakala ko na-scam. So you have to rotate it. Okay. Let me show them. Ito, bilis-bilis mo naman eh. Ito, hindi ka marunong mag-how to vlog. Ang bilis mo eh. Grabe kung ilikot mo. Sabi ni Chrissy, sa akin ba yun? Kaya pinaplano ba sila sa akin? Tignan mo, nakahanap na naman siya ng ano niya, ng box niya. So iniikot siya. Ano, hindi naman natatanggal. Mamaya makatakas yung pusa bigla. Lah, nag-aagawan sila. Nag-aagawan sila. Sabi niya, bagong box to. Akin to. Sabi niya, inaangkin mo na yung kanina eh. Yung dati. Oh, sabi ni Baba Blue. Sige na nga, dyan na lang ako. Magtsatsaga na lang ako dito. Sabi niya, ikaw dyan ka. Ano? Unti pa? Okay. Dahan-dahan lang, no? Kasi baka maano. No, and that's it, I guess. Okay. And this one. Gagalit si Baba. Nagagalit yarn. Gagalit yarn. Baba! Galit ka yarn. Si Chrissy happy. Happy si Chrissy dun. Chrissy! Hala, gusto talaga ni Baba dun pinapalas siya. Kaloka mo. Oy! Hala! Wawa.
Ah, may lalagyanan ka ng milk dito. Dandahan, mat. Masira. Pero feeling ko sa Pilipinas, mura lang yun, no? No? Amoy ano eh. Pet backpack. Mumoo land. Mumoo bear. Mumoo land. How's the quality? Yun ang mapabasag yan. Ano mo yung pag nabagsak. So, yan yung kailangan mong i-protect dahil laging nababagsak. Feeling ko na ano pa naman, hindi ganun siya kakapal. Oh. Ngayon, parang helmet na get astronaut. that chikitong. La, may gas-gas na agad. Saan? Ayan o. Saan? Ayan o. Eh, hindi naman ako nakabagsak niyan eh. OMG. Hindi naman ako nakabagsak niyan eh. Ganyan na talaga sa kanina. Oh, you get the cut. I'm filming. Uy! Crazy! Crazy! Di ba siya? Hello, Crazy! Nakahinga naman. Oo, nakakahinga yan. May butas eh. Daming butas eh. May butas dito. May butas 1, din 2, 3. Dito. Tapos dito. Oh, baka maano niya. Oh, 3 ring butas. Hello! Crazy! Hello! Hindi naman nagreklamo. Now, let me try. Ang Dora. Ang Dora. Ang Dora. Ang Dora. Chiki! Chiki! Gumagalaw siya. Oo. Ayun na. Gagalaw. Sumisilip. Ang Chikita. Ang Chikita. Ang Chikita. Ang si Chikita. Ha? Sige nga, ikaw ang magsuot ng kay Chikita. Oh, sige, para makita. Akin naman. Maka. Pwede nga sa harap eh. Sa likod na lang. Hindi ka siya. Hindi ka siya sa akin. Hindi ka siya sa akin. Pwede mo nga lumawangan. Ha? O, sige, harap. Sino mo? Sino yan? Sino yan? Sino to? Wala ba tayong in-order? In-order ka ba? Wala. Saan ba? Hindi mo sa... Sino natin pang... Hello? No, we didn't. What's the name? No, it's not us. It's not us. Yeah. Wrong. Thank you. Si Chiquita. Kikita. Maganda yung Picture mo kami. Ano? Chan. How is it? How's the experience? What can you say? Ano na makalokohan niya? Sabi niya, gusto niya naman pumapasok. Gusto niya naman pumasok. Pasok mo ulit ah. This picture. Hindi naman malit sa kanya. Hindi, naman. Chiki! Chiki! Para pag ano, Chiki, pwede kang pumunta sa last exit. No? So, may isa pa tayong bubuksan na galing Amazon din. Ito yung Anchor na power bank. So, na-purchase ko siya sa Amazon. Tara, buksan natin. So, nabili ko to sa Amazon for only 85 dirhams. Actually, maganda yung reviews niya. I-check nyo. Kaya, nainganyo ako na ito yung bilhin kong brand ng power bank. Very compact, black color, and hindi siya masyadong heavy. I also have 50 digital prints.
So, there you have it. Napakaganda nito guys kasi hindi siya masyadong mabigat and sleek lang siya, very portable and black color. Then, ito rin, na-purchase ko siya sa Amazon for only $79.98. And so far, maganda naman yung reviews niya. So, it really pays to check the reviews before kayo mag-purchase ng kahit ano accessory sa Amazon. So, para to sa Android and Apple. So, I'm using this to transfer the files from DJI Osmo to iPhone.